Stress hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee. Mara Tonee. Ikaw, anong trip mo? Good morning, beautiful people of the beautiful radio station of Love Radio Manila. This is CJ Mara Tonee. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ba't naman kasi nag-i-English? Monday na Monday! It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta DJ Mara Tonee para sa programa Love Trip. Huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisang sabog ngayon, kuya. O kung hindi ka namang sabog, nakatulala sa mga kisame o dyan sa kotse mo na talaga naman hindi mo pa pinupunasan ng windshield, may mga bakas pa ng kahapon. Anyway po, akong inyong makakasama sa programang Love Trip 3 to 6 p.m. Yes, eto pa rin. This is your DJ athlete for today's video. Wag na nga mag-i-English, Mara Tonee. Sabi ko sa'yo, nakakainit ang ulo yan Monday na Monday. Oh yeah, speaking in English. Oy, alam mo minsan, natry mo bang ma-practice yung sarili mo sa pagsasalita ng English language? Yes. Kunwari, try mo ha, mamaya kapag ka may sumakay sa yung pasahero, patiin mo, sabi mo, "Hi, good afternoon to you, madam. How are you today, madam? Are you feeling fine and okay, madam? Drink your water, madam." Oh, loko. Pag yan hindi nakapagsalita, ibig sabihin tunay na madam. Madam damin. Anyway, alam mo, isa sa mga pinakamaganda ngayong gawin ngayong... Oh, loko. Isa sa mga pinakamaganda gawin ngayong araw, syempre huminga-hinga muna ng kaunti. Sabi nga sa kanta ni Bini, sa kantang... Huwag mag-alala, buhay ay di karera. Magmo-modulate muna ako ng boses maya-maya lamang. Kaya naman habang naghihintay ka, relax ka muna dyan, kuya, ate, kute. Mahaba pang araw, mahaba pang linggo. Huwag muna masyadong atat, huwag mo siya masyadong nagmamadali. Huwag muna masyadong parang nasa karera dyan. Akala mo naman talaga tumatakbo ka, kagaya ko. Relax ka lang muna. Take this time to breathe in. Yes. Syempre, hinga-hinga muna na konti. Breathe in. Breathe out. Last one. Breathe in. Breathe out. Maya-maya na ulit. Eto, pampatanggal ng kaba ngayong hapon. Here's another song brought to you by Tutsi Guevara. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number